Stop. Saan ka pupunta? Huli ka. Pero don't worry. Magpe-pray lamang kita. Napakaganda po ng message ng Panginoon para sa iyo at para sa akin sa araw nito. At hayaan natin kung ano man yung problema pinagdadaanan natin, hayaan natin na ipaubaya natin ito sa ating Panginoon. Sabi ng ating Panginoon sa awit 42:11, bakit ako malulungkot? Bakit ako magdaramdam? Sa Diyos ako may tiwala, siyang aking aasahan. Magpupuri ako muli, papupurihan ko ng humpay, ang aking tagapaglitas, ang Diyos na walang hanggan. Sabi rito kapatid, sa Diyos daw tayo magtiwala at huwag tayo malungkot. At minsan kapatid, naghahanap tayo ng solusyon at ang solusyon na to ay maling solusyon. At may limang solusyon daw po na ginagawa ang mga tao. Ito yung limang B. The first B is what you call the bad solution. Ano tong bad solution? Ito yung an eye for an eye, a tooth for a tooth. Sinaktan mo ko, sasaktan kita. Chinismis mo ko, chichismis din kita. Gusto mo akong bumagsak, ibabagsak din kita. Nangaliwa ka, mangangaliwa din ako. Sinapak mo ko, sasapakin din kita. Ito yung solusyon na mali. Bakit? Sapagkat sabi ng ating Panginoon, conquer evil by doing good. Ito yung unang maling solusyon na ginagawa ng tao. The second solution is what you call the band-aid solution. Ito yung pangalawang B. Ano ito? Ito yung tapal-tapal. Ito yung akala mo, sinusolusyonan mo, pero hindi mo alam. Tinatapalan mo lang pala yung maliit na sugat, pero unti-unti siyang lumalaki. Ito yung sample nito, yung may utang ka dito, kagi mo yung kukuha ka dito ng mautangan sa 1.56, itatapal mo ngayon dito. Akala mo na solve yung problema mo, pero hindi pala. Nadagdagan lamang. Tinapalan mo lang, pero hindi naman gumaling ang sugat. The third is what you call the bias solution. Anong bias solution? Ito yung sa isang problema, ang gagawin mo ngayon, para mapagtakpan or may mapaboran ka, pipiliin mo yung mas kaibigan mo. Pipiliin mo yung mas nakakaangat. Bakit? Dahil alam mo na mas kakampi mo ito. Pero kapatid, sa pagdedesisyon sa buhay, bilang isang Kristiyanong pananaw, dapat hindi ka dapat nagiging bias. Dapat nakatayo ka sa gitna at dapat nakatayo ka sa katotohanan. Ang mali ay mananatiling mali at ang tama ay mananatiling tama. Ano yung ikaapat na B na ginagawa natin? It is the blame solution. At ito yung madalas na ginagawa natin mga tao. Si turo-turo system, si pasa-pasa system, si siyang may kasalanan, wala naman akong kinalaman dyan. Puro pasa load, bigay ng trabaho sa iba, bigay ng problema sa iba, bigay ng responsibilidad sa iba. Ito yung kadalasan natin, biniblame natin yung mga pagkakamali natin sa ibang tao. Sa isang opisina, hindi ko naman tasking yan. Kaya nagkamali dahil kanyang tasking yan, hindi ko papakilaman yan. Palagi tayong nagtuturo pero hindi natin alam, bahagi tayo ng pagkakamali. Bahagi tayo dahil kasama tayo sa proseso. Kapatid, tayo may pananagutan at dapat huwag natin ipasa kung ano yung mga kamalian. Pagkos ito'y ating itama sa biyaya at krasya ng Panginoon. Pero ito po yung pinakamaganda. The fifth solution. Ito yung dapat natin panghawakan. Ano to? The biblical solution. At ito yung pangako ng Diyos sa araw na to. Sabi niya, bakit daw ako malulungkot? Bakit ako magdaramdam? Kung nalulungkot ka, kung bakit ba, at nagdaramdam ka, ito yung paalala sa iyo ng Diyos. Ang sabi niya, sa Diyos ka daw magtiwala at siya ang iyong asahan. Believe in Him. I-offer mo ang lahat sa Kanya. Siya lang ang asahan mo at makikita mo ano man ang problema pinagdadaanan mo, bibigyan niya ng solusyon. Sabi pa rito, magpuri kang muli. Praise God. Purihin mo siya na walang umpay. Walang stop. Hayaan mo na umawit ka, taas mo ang kamay mo, pumalakpa ka. Hindi kailangan na magandang boses, ang mahalaga yung galing sa puso mo. At ang huling-huli, hayaan mo na ang Diyos mo ang tagapagligtas at i-acknowledge mo siya na siya yung Diyos na walang hanggan. Kapatid, may daladala ka ba sa araw na to? Ang solusyon, hindi dapat band-aid, hindi dapat blame, hindi dapat bias, at hindi dapat bad, because the biblical solution. Ang hawakan natin, ang biyaya, ang pagpapala, at ang pangako ng Diyos na buhay. Let's pray in the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen. Panginoon, kami po may mga suliranin sa oras na to. Pero ito po'y amin ang in-offer sa iyo. Tulad ng pangako mo,
pupurihin ka namin, dadakilaan ka namin. Huwag kami malulungkot, huwag kami mag-alala, bakos magtiwala kami sa iyo. Panginoon, samahan mo po kami. Ano man pong problema ng aking kapatid nito, please Lord, pagkalobo po sa kanya. Sinusuko namin ang lahat ng ito na may pagpupurit pasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus. Aming Panginoon, amen. In the name of the Father, Son, of the Holy Spirit, amen. Kapatid, mapalad ka sapagkat nahuli ka ni Kristo. Shout out, Makati City Police Station. God bless po sa ating lahat.